Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Dito na naman tayo sa advance update ng The Broken Marriage Vow, June 21 ngayong Martes. Labis ang takot na nadarama ni Gio sa balak na pagpakamatay ng ama. Pero napakiusapan ito ni Jill, si David, na wag gawin sa harapan ng kanilang anak. Kaya ligtas na nakapaba sila Jill at David, na sinalubong naman ng yakap ni Gio ang ama habang umiiyak sa halong tuwa at kaba. Agad tinanong ni Gio ang ama kung okay lang ito at kung kailangan itong kumain. Kaya kumain silang tatlo. Pero nahalata ng mag-ina na gutom ito si David na panay ang subo. Pagkatapos kumain ni David ay kinausap ito ni Gio na kung pwede na itong bumalik kina tita niya Lexi at sa anak niyang si Kylie at baka hindi nagalit si tita niya Lexi. Na ayon kay Gio ay mas masaya si David sa piling ng pangalawang pamilya at hindi tulad sa kanila nagalit ang kanyang ama. Lalo na sa kay mami niya Jill. Pero ayon kay David ay hindi totoo ang binibintang ni Gio. At inungkat ni Gio ang ginawang pagpapakamatay ng ama na hindi man lamang daw iniisip ang epekto sa kanila. Si David naghahanap ng gulo ay tinatanong si Jill kung alam ang dahilan kung bakit umalis si Gio sa piling niya. Na ayon kay David ay mas pinili ni Jill ang trabaho at ayaw niyang makita si Gio na ipinanganak niya ito. Si Jill ay napaiyak dahil sa postpartum depression niya noon ay ginamit ni David para siraan siya sa kay Gio. Ayon kay Gio na kung totoo nga ba na gusto ni Jill na mamatay siya noon, si Jill ay napaiyak na hindi makapaniwala sa mga kasinungalingan ni David, lalo na't naramdaman ni Gio rin na parang ayaw siyang makausap ni Jill noon at laging nagmamadali. Si Jill ay umiyak sa sama ng loob na nagpaliwanag na kailangan niyang kumayod at magtrabaho dahil walang trabaho ang kanyang ama at sa kay Jill nakaatang lahat ang responsibilidad. At hindi naging pabaya si Jill sa kanila na inalagaan niya at pinoprotektahan din si Gio lalo na nang iniwan sila ng kanyang ama na si David noon. At dagdag sinabi ni Jill na walang nagbago na mahal niya si Gio at nagpaalam sandali si Jill para kunin ang gamot na para kay David. Na napag-usapan nila na nasa tuktok ng cliff si David na tulungan ito ni Jill na mamamatay at hindi sa ganitong paraan na sa harapan ni Gio na gagawin ni David ang magpapakamatay. Na napag-usapan nila na tulungan ni Jill itong si David dahil kung hindi, habang buhay silang guguluhin ni David. Pagkasulat ng instruction ay iniwan na ito ni Jill sa room na inupahan ni David ang gamot at bumalik kina Gio at David. Medyo nahiwagaan si Gio sa usapan nila, lalo na't nagpaalam na si David sa anak sa huli nilang pagkikita ng anak at ibinilin kay Gio na mag-aral ng mabuti at abutin ang pangarap sa buhay at i-enjoy lang ang buhay. Niyakap ni David si Gio at tinapik-tapik sa huling araw na kanilang pagkikita ng anak. Bago umalis si Jill, na nauna nang umalis si Gio ay hinawakan ito ni David sa kamay na sinabing malaya na si Jill sa lalaki niya at ayon kay David, sa pagkawala niya, sa tingin ni Jill ba ay nananalo na ito na hindi nagustuhan ni Jill ang pag-iisip pa rin ni David. Bago sumakay ng kotse sila Jill ay tinawagan si Gabby na nakuha niya na si Gio at papauwi na sila. Gusto sanang antayin ni Gabby sila Jill pero dahil maraming gustong mapag-usapan silang mag-ina ay naintindihan ito ni Gabby. Kaya hindi na ito inantay pa sila. Ito na kaya ang huling araw ni David. Abangan na lang natin ang susunod ng mga episode at kung bago kayo sa aking channel, pakilike ang video ito at mag-subscribe na rin at pakihit ng notification bell for more updates. Mabuhay!